Laga nga umawid ako. Makapao, matikas to yun. Puro mat lang, Juna, Juna. Juna mo lang amin nga ubotan. Pwede ko pakatulong ti tao. Juna mo lang tagpatulog. Juna tagpakan. Juna mo lang aminan. Ultimo, takidata anak da. Di tabay amo nga ilwan mo. Puro Jon, agsil-silpon dalang mo. Di man lang amo ti tumulong. So nga, gawid ako. Nakapao, matikas ti nga. Mawid latan, uri awan ti parpartakon. Basta makaawid na kayo sa di. Mapuyat ka lagarudan. Mabanbanog ka pa'y. Tapos agsil-silpon pa'y ti amo. Di da pa'y mat amo ti tumulong mat. Gawid ako talagan. Siya malaaminan, agpalengke, agdalos, aginaw, aglaba, agpakan. Di daman lang ngayon ti pagarup dati katulong. Robot nga kaya na ti aminan. Di pa yung makaselfon mo ti tao mo. Tingnan ko. Talaga, umawid ako. Umawid ako. Juna! Kita. Tawag mo. Juna! Yung mga tati, baon na ating laklakayan na nagdakdol ti tiyan ng tumagan. Sir! May yaman tayo. May katoy. Nga, mga tati, baga na data nga butog nga laklakayan. Kurumor ka! Ay na, may kata, dati itad ka. Adala itad ka. Ato'y dati sweldom. Kina dati bonus mo nga 2,000. Kung ata nagagat ka magtrabaho, so nga data ti bonus. Ay, nay-anay yung mga 3,000 yung dati bonus mo, ha? Thank you, sir. Sige ka raw. Nagsingpot kayo nga talaga, sir. Na kayo nga talaga ti the best nga amo dito yung lobong, sir. Handa mga lulok ko. Sige, awang problema. Kaya sisiatin na kita trabaho, ma. Bonus? Huh? Bonus? Thank you, Lord. Nagsingpot nga talaga nga amo dati. Gusto ko maamin nga amo. Si kayo nga kwa agsubli kayo pa lang dito. Ako na lang, di ko lang. Hanak na agawi din. Ano pa iti babayaran ko talaga. Sapay at dapay parcel ko nga sumangpot. Naglaki di nga talaga ta. Siya, kaya dati kasi singputan ti amo na dito'y lubong. Ganito ko naman iti bonus ko. Inakagluto ti kanin ni sir. Ay!